Okay, good day. Welcome po sa ating online class. And the title of our subject is Empowerment Technologies. And also, I am John Jainer B. Fernandez. I'm gonna be your teacher for this subject. Okay, so let's start. Okay, so lesson number 1, Introduction to Information and Communication Technologies. Okay, so we have our objectives. Okay, these are number 1, improve their knowledge on on how ICT affects their everyday lives and the state of our nation. Number 2, objective is compare and contrast the differences between online platforms, sites, and content. Number 3, understand the features of Web 2.0. Okay, understand the future of the World Wide Web through Web 3.0, and last, learn the different trends in ICT and use them to their advantage. Okay, so by the way pala, yung subject natin is empowerment technologies. Okay, so maybe you are wondering what is empowerment technologies. Okay, so pag sinabi natin empowerment technologies is yung paggamit na different technologies, the use of different technologies such as the internet, the mobile phones, computers, and other digital devices to make our lives easier. Okay, so ginagamit natin yung mga technologies na yan to make our lives easier. Okay, and ginagamit din natin siya para mabawasan yung gastos. Okay, why? How? Diba? For example, magsasend ka ng message, okay, sa mga clients mo. For example, you are a businessman or businesswoman, okay, magsasend ka ng message sa mga clients. Okay, kung wala yung technologies natin, okay, so anong gagamitin natin? The traditional way, which is yung snail mail, kung familiar kayo doon. Okay, yung snail mail is yung sulat, yung koryo. Okay, so yun, it will take several days or weeks para dumating sa mga clients natin. Okay, o imagine na lang kung yung clients natin is from abroad, 'di ba? Nasa ibang bansa pa siya. So buwan bago siya dumating. 'Di ba? Sasakay pa yan ng barko or eroplano. Okay? Then pag yung reply nila, okay, it will take another months, 'di ba? Bago dumating sa iyo. Okay. So yung mga technologies na yan, okay, na ginagamit natin ngayon. Example is yung mga messenger natin, Facebook Messenger, okay, yung email, okay, that is very important ngayon sa buhay natin kasi pinapadali nila ang mga gawain and nakakatipid tayo ng pera. Okay, less effort, less spending of money, diba? Less time. Okay, so yun yung mga benefits na nakukuha natin sa technology natin. Okay, so ang title ng natin is Empowerment Technologies. Kasi yung mga technologies na to is ini-empower tayo. Minibigyan tayo ng power. Diba? Okay, so balik tayo dun sa main lesson natin for today. Okay, so we have 4 questions here. So, first one, how many times have you checked your phone this morning? Okay, so ilang beses mo daw chinek ang phone mo this morning? Okay, ngayong morning lang diba? Siguro chinek mo yung phone mo to check the time or chinek mo kung may nag-text na sa'yo or may nag-chat na sa'yo. Nag-chat na ba si boyfriend or si girlfriend? Diba? Yan. So, ilang beses nyo tine-check? Okay. Or siguro inopen mo lang yung phone mo para makichismis sa Facebook or sa Twitter, diba? Ginagawa nyo ba yan? Okay. Malamang ginagawa nyo. Okay. So, number 2, how many status updates have you posted in Facebook, Twitter, or Instagram today? Okay. So,
Ilang status updates na daw ang pinost niya sa Facebook, okay, sa Twitter, sa Instagram. Okay? Diba, tayong mga Filipino, mahilig tayong mag-selfie. Okay? Hindi lang selfie, ano rin, yung kakain na nga lang tayo, ipopost pa natin sa mga social media. Okay? So, ilang beses? Bilangan nyo kung ilang beses yan. Okay? Number 3, okay, did you use the internet or mobile for an hour after you woke up this morning? Okay? So, ginamit mo ba yung phone mo or gumamit ka ng internet? Okay? For an hour, 1 hour. Okay? After you woke up this morning. Okay? Yung pagkagising mo, ang hinahanap mo kagad is yung phone mo. Okay? Yung ano yung sinasabi ng mga magulang natin, yung dut-dut ka ng dut-dut. Yun. Umaga pa lang nagdudut-dut ka na. Hindi ka pa nakapag-move, hindi ka pa hilamos ng mukha mo, may muta ka pa sa mata mo. Cellphone na kagad ay natupag. Huwag nyo i-deny, ginagawa nyo yan. Kasi dati ako rin ganyan. Okay? Number 4, do you follow a celebrity or yung crush mo daw via his or her social media account? Okay, so nagpa-follow ba kayo sa mga celebrities na paborito natin or yung crush nyo daw? Okay, so malamang sa lamang, oo, di ba? Yung iba dyan, ano ba mga sikat na celebrities na? Mga Korean, di ba? Mga BTS, ganyan. Okay, or si Crush, di ba? Okay, so if you happen to be guilty as charged in most of these questions, chances are you are a digital native. So what is a digital native? Okay, so sabi niya, kung yung mga questions na yon ay ang sagot mo ay oo or maraming beses kang nag-open ng phone mo. Okay? So, ang tawag sa'yo is digital native. Okay? You are a digital native. Okay? So, siguro may naririnig ka na yung ibang term dito, yung digital citizen. Diba? Pero iba yung digital citizen kasi. Okay? Yung digital citizen is a person na gumagamit ng technologies natin. Nag-online, gumagamit ng phone, gumagamit ng yung mga tawag dito, direct or indirect. Okay? Kung gumagamit ka ng product ng isang computer, ganyan. Okay? Digital citizen ka pa rin. Kasi gumamit ka pa rin ng product ng isang computer or dumaan sa computer. Okay. Pero ito, pag sinabi natin digital native, okay, native, tandaan nyo yung pansinin yung word na native. Native, kasi you are a digital native if from the moment you are born, you are surrounded by technology. Ibig sabihin, nung pinanganak ka, pagkapanganak mo pa lang, you are surrounded by technology na. Okay. Paano nangyari yun? Okay. Pagkalabas ko ba ng sinapupunan ng magulang ko, nagsa-cellphone na ako? Hindi. Diba? Siguro best example niyan is yung pinapatugtugan ka ng parents mo ng lullaby using their phone, diba? Meron ng technology doon. Okay? Diba, baby ka pa lang, nanonood ka na ng mga cartoons na pangbata, diba? Cocomelon, ganyan. Okay? Ngayon, yung bata ka pa lang, baby ka pa lang, sa paligid mo is marami ng mga technologies. Okay? So, ang tawag doon, digital native. Okay? So, next one. Okay, information and communication technologies. Okay, so dalawa yan, information and communication. Okay, information and communication technology, or in short, ICT, deals with the use of different communication technologies such as
Okay, your mobile phones, telephone, internet, etc. Okay, to locate, to save, to send, and edit information. Okay, so yung Information and Communication Technology or ICT is yung paggamit natin ng different communication technologies. Okay? Example niyan is yung mga phones natin. Okay? Either ano yan, smartphone or dumb phone. Alam niyo yung dumb phone? Yung phone na ano, ang kaya lang niyang gawin is text and call. Ayan. Ang tawag nila doon is dumb phone. Yung mobile phones naman, yung mga phone nyo na ano, yung mga Apple, meron na siyang sariling operating system. Okay, those are smartphones. Okay, telephone, yes, the telephone, kahit analog siya, telephone is a communication device pa rin. So, still, it is under information and communication technology. Okay, also the internet. Okay, so yung mga devices na yan is we use it to locate. Okay, so maghanap. Okay, maghanap ng information. Okay, how? Examples sa internet. Okay, you are searching for a certain topic, diba? Saan ka pupunta? Sa mga kay Google, diba? Mga search engines. Okay, i-google mo siya. So you are naglo-locate ka ng information. Okay, save. Okay, we can save information. How? Copy paste, di ba? Yun. Or yung download. Magda-download tayo ng mga music, mga videos. Okay? Hindi lang mga videos, mga ano yan binabasa nyo, yung Wattpad, di ba? Mga text and images. Okay? What else? We can also send information. Okay? Kunwari, nag-text ka or you are sending information. Sinabi mo dun sa kaibigan mo, asan ka na? Ganun. Okay? Nagsasend ka na information. Then, nag-reply sa'yo yung kaibigan mo. Sabi niya, on the way. Sabi niya, napunta sa phone mo yan. Di nag-save yung message niya. Diba? Okay, what else? Ano pa? Ganito na lang. Para mas madaling maintindihan si save and send. Okay, save is download. Send is upload. Okay? If you are uploading data or information sa internet, you are sending information. Pag save naman, you are downloading. Okay. Dito, sending, ano yan? For example, na-post ka sa timeline mo, sa Facebook, diba? Yung posting is, we can interpret that as sending also. Okay? And last is edit information. Yes, we can edit information. Okay? Pag may nag-download ka ng text online para sa ano mo, nag-copy paste ka na information na galing sa internet. Okay? Na ipapasa mo sa teacher mo. Gagawin mong assignment mo. 'Di ba kung minsan hindi lang tayo copy paste. Ini-edit pa natin 'yan. Okay? Or nire-rephrase natin, ganyan. Okay, what else? Hindi lang sa text or pwede rin sa mga image. Okay, pwede nating i-edit yung image using mga Photoshop, 'di ba? Or Skype na lang sa natin, sa mga phone natin 'di ba? Meron siyang pwede mo siyang edit, pwede mong palitan ng filter. Ganun. So yung information na nakuha natin from yung picture mismo, in-edit natin siya. So, nagkaroon ng panibagong information. Diba? Yung picture dati, tapos nilagay mo ng filter, iba na. Okay? Magkaiba na yon. Okay? Okay, so, sabi dito sa, when we make a video call, we use the internet. Yan. Mag-video call tayo, gagamit tayo ng internet. When we send a text or make a call, we use cellular networks. Cellular networks is yung mga globe, smart, ayan. Okay? Yung mga payphones, okay? Ano yung payphones? Yung
ah, telepono siya na yung maghuhulog ka ng barya. Alam ko 5 pesos ata. 5 pesos, 10 pesos, depending on how many minutes that you will use the payphone. Okay? Having a unified way to communicate is one of the goals of ICT. So, one of the goals ng ICT is to make a unified way of communication. So, unified, ibig sabihin, yung pag sa communication natin is unified na, iisa na lang. Okay? Siguro, parang nangyayari na yan ngayon. Tingnan nyo na lang yung smartphone ninyo. Okay? Yung smartphone nyo, a piece of, lang, parang tablet lang, or, diba? Ilang inches ba yan? 6 by 3, diba? Lang, is parang board, diba? Pero, yung piece ng technology na yan, it can do a lot of things, diba? Pwede kang kumuha ng picture, ng video, hindi lang basta-basta na picture or video. Parang iba ga is naka 4K HD or 4K pa nga, diba? Parang halos na siya, may ikukumpara na siya dun sa mga DSLR, diba? Actually, mas pa nga siya sa mga sa mga digital cameras. Okay? Mas mataas pa yung niya, quality niya. Okay? So, yung picture, you can record sound, 'di ba? Pwede kang mag-record ng sound. What else? Pwede kang mag-send ng text or make a call. Pero, pwede ka rin mag-video call. Okay? By using the mobile load natin, o pag gagamit tayo ng internet or naki-connect tayo sa wifi. Okay? So, what else? Pwede tayong mag-watch ng movies or mga videos, listen to music. Okay? You can use it to send to search for an information, diba? So, marami na tayong pwedeng gawin dito sa smartphones natin. Diba? Yung mga bagay dati na nagagawa lang natin by using different devices is unified na siya. Diba? Nasa isang gadget na lang siya, nasa isang device na lang siya. Okay? Naalala ko dati, kasi yung usong phone dati, yung dumb phone lang. Okay? Yung keypad phone. Okay? So, kung kailangan namin mag-research, kailangan pa namin pumunta sa mga internet cafe. Okay? Yan lang, para lang doon. Okay? Or kung gusto namin maglaro ng video games, pumunta kami ng mga internet cafe. Ngayon, na lang, da-download mo lang sa Play Store. Yan na, pwede ka na maglaro. Diba? Hindi lang bastang-bastang laro. Pa siya? Yung graphics pa niya is mataas. Diba? Okay? So, yun yung natin, information and communication technology. Okay? So, ang advantage nito, yung nakukuha natin dito is yung nakakatipid tayo ng time and money. Okay? And also effort. Okay? Nababawasan yung effortless na lang mag-send ng message na yan. Diba? Or kaya nga yung pag-shopping, diba? Napaka-effortless na. Dati, pupunta ka pa ng mall, makikisiksikan ka pa sa Ngayon, hindi na. Search mo lang sa Lazada or Shopee, then add to cart. Then, hintayin mo na lang na dumating sa bahay mo. Diba? Napaka-effortless na yung mga dati natin ginagawa na mahirap. Okay? At the same time, nakakatipid din tayo ng money. Okay? In a way na, imbis na gagamit tayo ng yung kunwari sa pagsasend ng message, diba? Yung example ko kanina.
Imbis nagagamit tayo ng koryo, diba? Ano pa siya, sasakay pa siya ng aeroplano. Ngayon hindi na, diba? Ilang seconds lang, nandoon na yung message mo doon sa pagsasendan mo na message. Okay. So, next. So, internet. Okay. The internet. Okay. So, the Philippines is dubbed as the ICT hub of Asia. Why? Because of huge growth of ICT-related jobs, one of which is the BPO or yung business process outsourcing or mas kilala natin na call centers. Okay, so matagal na to eh. Ano pa to? Year 2000 something pa. Ano na to? Ang Philippines is marami ng mga call centers. Kaya nakalala ko pa nga kahit yung inaral nila is malayo dito sa pagiging call center is nag-a-apply pa rin sila na maging call center kasi maraming job opportunities tapos mataas pa yung pasahod nila. Okay, so ang Philippines is dubbed as the ICT hub of Asia. Okay, what else? Ano pa? So tingin ko kung bakit din natawag na ICT Hub of Asia is tayo mga Filipino is mahilig talaga tayo sa mga social medias, di ba? Yung natin, ulo natin is nakatutok talaga sa mga phones natin eh, di ba? So I guess one of the reason din yun. Okay, mahilig tayong mag-selfie, di ba? Selfie capital nga tayo sa of the world natin eh, di ba? Okay. So, number 2, the ICT department in the Philippines is responsible for the planning, development, and promotion of the country's information and communication technology agenda in support of national development. So ang ICT department ng Philippines now is siya ang responsible para sa modernization. Okay, yung word dito, yung keyword natin dito is yung modernization ng Pilipinas in terms of information and communications technology. Okay. So, naalala ko pa nga, yung bawat cities and municipalities is naglagay pa nga sila ng yung free wifi sa mga plaza nila. Ganyan. Diba? Then, may balak pa ata yung sa national government na buong Pilipinas is naka-wifi. Imagine that. Kahit na nasa kasulok-sulukan ka ng Pilipinas, pwede kang makakonect sa internet. Okay? So that is the yung status ng ICT sa Philippines. Okay. So the internet, it is a global system of interconnected computer networks that use the internet protocol suite, the TCP/IP. Okay, to link billions of devices worldwide. So, yung internet is a global system of interconnected computer networks. Okay. Para mapadali. So, meron tayong picture dito. Okay. So, ito, yung picture dyan is, ang tawag dyan is network. Okay. Network yan ng mga computers. So, hindi lang mga computers, kahit yung printer, scanner, basta nakakonect ka doon sa example na lang sa bahay ninyo. Kung meron kayong modem, yung wifi, may wifi kayo sa bahay. 'Di ba? Ano 'yan? Either prepaid or postpaid or nasa landline, okay? So lahat ng nakakonect na devices doon, mga phones niyo, mga laptop, okay? Ang tawag na doon is network. Isang network na 'yon. Ngayon, kapag yung modem natin is nakakonect na sa internet, okay, ang mangyayari doon is nakakonect ka na sa different networks from around the world. Okay, so ano na yan? Interconnected computer networks na yan. Yung network dun sa kabilang bahay, tapos network nyo sa bahay ninyo is makakonect na. How? Or why? Try mo mag-send ng message dun sa kapitbahay mo, marireceive niya.
Diba? So, meron na kayong connection. Okay? Or mag-send ka ng message doon sa kakilala mo na nasa ibang bansa. Mare-receive niya. Merong connection. Okay? So, yung internet pala is international network ang ibig sabihin niyan. Yung parang niya. Okay? So, that is the internet. It means of connecting a computer to any other computer anywhere in the world via dedicated routers and servers. And it is sometimes called simply the net. Okay? A worldwide system of computer networks, a network of networks in which users and anyone computer can get information from any other computer. Okay? So, that is the internet. Okay? Ito naman. Okay. So, World Wide Web or the WWW. It is an information system on the internet that allows documents to be connected to other documents by hypertext links, enabling the user to search for information by moving from one document to another. Okay. It is an information space where documents and other web resources are identified by URLs or universal resource locators, interlinked by hypertext links, and can be accessed via the internet. It was invented by Tim Berners-Lee. So, may malaking kaibahan. Okay, so, ang internet and World Wide Web. So, kasi ito madalas parang napagpaparehas nila. Okay? Madalas, yung internet is ginagawa nilang the same. Akala na the same lang siya sa World Wide Web, which is wrong. Why? Okay, I will explain it to you. Okay. Diba sabi ko nga, yung internet is interconnected computer networks. Okay? Ibig sabihin, that is the physical siya, or kung minsan wireless, pero may physical pa rin, diba? Yung wifi router natin, tapos yung phone natin, meron pa rin physical part, physical na pwede mong matouch, pwede mong makita. Okay. Ngayon, si World Wide Web is information siya. Okay. Information system on the internet. Okay, so it uses the internet. Yung information is nilalagay natin sa internet para yung mga documents is ma-access ng mga users. Okay. Example niyan is yung mga websites natin. Yung website, hindi siya tangible o hindi siya physical, 'di ba? Kahit na hawakan mo yung screen mo, o kunwari may may picture ng pagkain sa monitor mo na nakita mo sa Facebook. Kahit anong gawin mong patok diyan sa monitor mo, hindi lalabas yung yung pagkain diyan. Kasi nga hindi siya physical. Intangible. Intangible siya. Nakikita mo pero hindi mo siya pwedeng mahawakan. Unlike pag tangible, which is your physical, nakikita mo and pwede mo siyang hawakan. Okay. It is an information space where documents and other web resources are identified. Yung URL, okay, so yung URL is the Universal Resource Locator. Yun yung pinaka-address ng isang website. For example, yung Facebook, yung address niya or yung URL niya, www.facebook.com. Okay. Yun yung address, yun yung URL. Okay, so it was invented by Tim Berners-Lee. Okay. So si Tim Berners-Lee is siya yung invento. Okay. So web pages naman. Pag web pages naman, ang pinag-uusapan, it is a hypertext document connected to the World Wide Web. Okay, so yung hypertext document, a document na gawa sa HTML. Ito yun, created using HTML, Hypertext Markup Language. Okay, so kung nung high school, junior high school kayo, meron kayong computer subject. So malamang alam niyo yung Hypertext Markup Language.
or na-try nyo nang gumawa ng isang web page. Okay, so yung document na yan is ina-upload sa internet. Okay, so para maging ano siya, bahagi ng website, ng isang website, or kung gagawa ka ng isang website, di ba? Okay. So what is website naman? Website is a location connected to the internet that maintains one or more pages on the World Wide Web. It's a related collection of World Wide Web files that includes a beginning file called a homepage. Okay, so yung website is a collection of web pages. Okay, hindi lang siya collection ng web pages. Dapat related siya sa isa't isa. Parang yung Facebook, di ba? Itong Facebook nito. Okay. So yung Facebook natin, pag inopen natin, anong unang-unang lalabas? Ang unang-unang lalabas niyan is the homepage. Okay? Then magla-login ka, mapupunta ka sa timeline. Okay? Yung homepage pala is one web page na 'yon. Di ba? Pag napunta ka sa timeline mo, that is another web page. Pumunta ka sa profile mo, another web page ulit 'yon. Pumunta ka sa profile ng kaibigan mo, another web page ulit 'yon. So, yung mga web pages na 'yan na pinagsama-sama, yun yung buo-buo dun sa Facebook, yung website na Facebook. Okay. So, web browsers, okay, it displays a web page on a monitor or a mobile device. It is a software application for retrieving, presenting, and traversing information resources on the World Wide Web. Okay, so may mga, siguro familiar kayo sa mga ano na to. Okay, we have Chrome, Internet Explorer, Opera, Safari, Mozilla Firefox, and di ko alam kung anong ganito. Basta icon lang siya ng Earth. Or sa Samsung, ganito rin natin yung ano, diba? Okay. So, yung web browser is a application, software application siya, that you use to display web pages. Okay. So, you use it to access different websites. So, ito, we have different types or classifications ng natin, ng websites natin, okay, or web pages natin. So, first type is the static web or the 1.0 version. Okay, so static web page is known as flat page daw siya, or stationary page, in the sense that the page is as is, okay, and cannot be manipulated by the user. The content is also the same for all users, that is referred to as Web 1.0. So yung Web 1.0 is the first edition ng mga web pages or mga website na lang siya, as is lang. What you see is what you get. Ano yan? WYSIWYG. Yung WYSIWYG, ang ibig sabihin nun is what you see is what you get. Kung ano yung nakikita mo, yun na yun. Hindi mo siya pwedeng baguhin, i-manipulate, or hindi mo na siya hindi mo na siya pwedeng dagdagan ng information. Kung ano yung nakikita mo, yun na yun. Okay? So, ito yung mga naunang mga website dati. Okay, so ang magagawa mo lang doon is kumuha ng information. Yan lang. Magbasa ng information, mag-view ng image, ganun lang talaga. Okay? And also, yung content is the same. Pare-parehas tayo ng nakikita. Yung lahat ng users is pare-parehas ng makikita doon sa website na yan. Okay? Okay. Dynamic web page naman. So, ito yung second type ng website, ng isang web page. Web 2.0 or the dynamic web. Okay, it is the evolution of Web 1.0 by adding dynamic web pages. Paano siya naging dynamic? Kanina static. Okay? Static, hindi gumagalaw, 'di ba? Dynamic is merong action. May nangyayari doon sa web page natin. The user is able to see website differently than others. Okay, especially social networking sites, wikis, video sharing sites. Okay. Napapansin niyo ba ito? Kunwari, nag-YouTube ka.
dun sa phone mo. So, alam mo, yung content na nandoon is yung mga madalas na pinapanood mo, 'di ba? Or yung mga channels na palagi mong pinapanood yung content nila. Okay? Then try na tingnan yung YouTube ng kapatid mo or kaibigan mo. Ang makikita mo is different from yung sa device mo. Okay? Ibang-iba doon sa nasa device mo. Yung nandoon sa cellphone ng kaibigan mo, kung ano din yung mga pinapanood niya palagi. Okay? So, yun yung isang property ng isang web 2.0 or yung dynamic web. Okay? Para siyang nako-customize yung web page depending on the user. Okay? The web 2.0 allows users to interact with the page. The user may be able to comment or create a user account. Yan. So, familiar kayo dyan siguro sa Facebook, di ba? Pwede kang mag-comment or mag-create ng user account mo. Bawat isa sa atin may user account, Facebook account. Okay? Number 4, most website that we visit today are Web 2.0. So, mostly daw yung mga websites na yan is Web 2.0 or a dynamic web page. Okay? So, static versus dynamic. Static means unchanged or constant, while dynamic means changing or lively. Okay? Static site is one that usually written in plain HTML, and what is in the code of the page is what is displayed to the user. Sabi ko nga, we see we. What you see is what you get. Okay. A dynamic site is one, yung dynamic naman is one that is written using server-side scripting language such as PHP, ASP, JSP, or Cold Fusion. Okay. So, ito yung mga programming languages, okay, na naka-embed sa mga natin, web pages natin. Okay. So, the features of Web 2.0, number 1 is taxonomy. It allows user to categorize and classify or arrange information using freely chosen words. Example niyan is the tagging. Okay, yung hashtag, okay, which is popular sa mga social networking sites. Okay, so ang ginagawa niyan, parang kinakategorize na yung bawat information. Diba, kunwari, pag naglagay ka ng hashtag sa sa mga post mo, yung web page is nakakategorize yan dun sa kunwari yung mga ngayon, kunwari in hashtag Philippines, so lahat ng gumamit ng hashtag Philippines is nakakategorize siya sa isang naka-classify, naka-arrange sila. Okay, para naka-separate. Pag sinearch mo sa sa Facebook yung hashtag Philippines, yun lang yung mga lalabas. Okay, so that is the taxonomy. Okay, so classification siya ng mga information. Okay, number 2 is rich user experience. The content is dynamic and is responsive to users' input. Okay, an example would be a website that shows local content. An example ko na yung yung YouTube. Okay, in the case of social networking sites, when you log on, your account is used to modify what you see in their website. Okay, so nasabi niyan yung content, yung magiging content ng mga social accounts natin is modified or naka-customize para sa atin lang. Diba? Kasi yan kung ano yung mga gusto mo lang makita, yun lang yung ipapakita niya sa'yo. Okay. Ganun gumagana yung natin, mga social media natin. Kaya kung mapapansin nyo sa Facebook, kung ano lang yung palagi yung binivisit or nilalike, nagre-react, yun lang din yung madalas na lumalabas sa timeline niyo. Okay. Number 3 is user participation. Yung user is pwede siyang maglagay ng content, okay,
And others can pwede silang mag-comment, diba? Or pwede nilang i-review or i-evaluate yung post mo. Yan. So that is the user participation. Example niyan is sa Lazada or sa Shopee. 'Di ba meron yung rating system, 5 stars, 2 stars, 3 stars. Then pwede kang mag-comment doon sa baba kung parang na-satisfy ka ba doon sa product. So yun yung a good example in user participation. Okay, number 4 is long tail. Services that are offered on demand rather than on a one-time purchase. Okay, example niyan is basta sa Spotify, ganyan, diba? It is offered on demand rather than a one-time purchase. Ano ibig sabihin nun? Hindi yung pag nagbayad ka minsan, yun na yun. Lifetime ka nang merong Spotify. Hindi. Ano siya? Time-based. For example, 1 month subscription. Ganon. Diba? Magsusubscribe ka sa nila, kailangan mo bayad ng ganito. Kung 1 year subscription, mas mataas. Okay? So, yan yung long tail. Okay? Number 5 is software as a service. Users will be subscribed to a software only when needed rather than purchasing them. Okay? So, it is similar to long tail, pero dito is yung sa software naman. Okay? Example yan is si Google Document or Google Docs. Okay, so yan is pwede kang mag-subscribe kung kailangan mo. Kung hindi mo naman kailangan, wala ka namang babayaran. Okay. So number 6 is mass participation, diverse information sharing through universal web access. Excuse me. Web 2.0 contents is based on people from various cultures. Okay, so one example niya is si Wikipedia. Si Wikipedia, alam niyo naman yun siguro kasi palagi niyo ginagamit sa mga assignment ninyo, sa mga research ninyo. Okay. So yung si Wiki kasi is pwede kang maglagay ng isang information na galing sa iyo. For example, gusto mong lagyan ng content yung ilagay sa Wikipedia yung history ng family ninyo, pwede yun. Okay? Kunwari yung lolo ng lolo mo is veteran ng World War I or World War II, ganyan. So pwede yun, ilagay mo yung istorya niya. And yung ibang users naman ng wiki or editors ng wiki is pwede nilang i-edit yung mo na based on the mga facts na research din nila. So yun yung mass participation. Okay, so tapos na natin si static, tapos si dynamic. Ngayon yung last type ng web page or isang website is the web 3.0 or the semantic web. Semantic web is a movement led by the World Web Consortium or the W3C. Okay? It encourages web developers to include semantic content in their web pages. Okay, so ano ba yung semantic web? Provides a common framework that allows data to be shared and reused across application, enterprise, and community boundaries. The aim of Web 3.0 is to have machines or servers understand the user's preferences to be able to deliver web content, specifically targeting the user. Ano yan? Kung narinig nyo na yung word na artificial intelligence. Okay. So yung artificial intelligence is madalas siguro na yan, yung AI. Diba? Madalas na yan sa mga robots. Ganun. Pero yung concept na yun is pwede mo rin siyang gamitin sa mga web pages. Paano yun? Yung website is meron siyang kakayahan na matuto. Okay? Meron siyang ability to learn. Okay? Paano yun? Depende sa mga ginagawa mo doon sa website na yun.
Okay. For example, sa Facebook, okay? Palagi kang nagse-search ng pagkain, ganyan. So, search mo yung restaurants. Okay? Ngayon, mapapansin mo na kapag nanonood ka ng videos sa YouTube, palaging advertisements na lumalabas is tungkol sa pagkain. Okay? Bakit 'yon? Kasi yung website ng Facebook is natutunan niya na ang gusto mo, yung interest mo is nasa food. Okay? So, ang ipapakita lang niya sa'yo is yung mga advertisements na tungkol sa pagkain. Okay? Kahit sa YouTube nga 'di ba? Kung madalas kang meron nga yung experiment na ginawa. Yung sa napanood ko sa YouTube. Ang ginawa niya, naka-off yung camera, webcam, naka-off din yung microphone ng PC niya. Then, ang ginawa lang niya is nag-search siya sa internet ng mga ng mga bagay na gusto niyang bilhin. Ang ginawa niya, for example, ano man ginawa niya dati? Parang sapatos ata. Okay. Sa ibang website niya na, hindi sa loob ng Facebook. Nag-search siya sa Google ng na kunwari, Jordan shoes. Ayan. Yeah. So, ilang oras yung 1 hour niyang ginawa. Then, bumalik siya sa Facebook. Ang unang-una niyang nakitang advertisement or post doon sa Facebook is may kinalaman sa sapatos. Diba? So, meaning, yung yung Facebook is kaya niyang nalaman niya na ang interest mo is tungkol sa sapatos. Diba? So, ang lalabasan niya is tungkol sa sapatos lang din. Okay, so yun yung semantic web. Okay? So, and yung data pala is pwedeng i-share sa mga ibang websites or ibang application. Okay? Kung kung sa dito, try nyo gumamit ng PC. Ako kasi ginagamit kong PC sa bahay tapos sa school. Ngayon, sa school, yung ginagamit kong PC sa school is naka-sign in. Okay? Naka-sign in yung Google account ko. Okay? Ngayon, so tapos ang ginawa ko, yung Facebook, mga password and username ko is naka-synchronize sa Google account ko. Ngayon, pagbalik ko ng bahay, okay, naka-synchronize din yung PC ko doon sa bahay, doon sa Google account ko. So, ang mangyayari, okay, kahit na nag-login ako doon sa kunwari nag-login ako ng Facebook ko doon sa school, pero hindi naka-login doon sa bahay. Okay? Or nag-change ako ng password. Okay? Pero ang ginamit kong PC is yung PC sa school. Okay? Pagbalik ko ng bahay, yung yung PC ko doon is malalaman niya na nagpalit ako ng password. So, siya kagad na basta nakasynchronize siya sa Google app. Pag i-open ko yung email ko, kunwari sa email, ang ilalagay niya kaagad is yung bagong password, hindi na yung lumang password. Okay, so ganun yung gumagana yung semantic web. Okay. So, natututo yung website. Okay, so several problems of Web 3.0. Okay, so kahit na maganda yung yung ino-offer ng semantic web, may mga problems pa rin na nakikita dito sa Web 3.0. Number 1 is yung compatibility. Okay, ito. Yung HTML files and current web browsers could not support Web 3.0. So, madalas yung mga web pages, mga websites, or mga web browsers natin is hindi kaya support yung 3.0. Okay? So, yung technology is hindi pa ganoon ka stable, diba? Or hindi pa widespread. Okay? Number 2 is logic. Okay? Since machines use logic, there are certain limitations for a computer to be able to predict what the user is referring to a given time. Okay? So, yung computer kasi is gumagamit ng arithmetic and logic.
Okay, so arithmetic is yung mga computations. Logic is yes or no, parang ganyan, true or false. So, na-try nyo na ba yung kung iPhone user kayo, si Siri, diba? Kung magbibigay ka ng instruction sa kanya, kung minsan hindi nyo nakukuha kaagad. Okay, so may mga limitations na ganon. Okay. Kung minsan nga, yung simple lang na magsa-search ka sa Google, diba? Yung information na gusto mong makuha talaga is hindi mo agad-agad makukuha. Okay, so number 3 is vastness. Okay? The World Wide Web is already contain billions of web pages. Okay, so yung www is marami na. Okay, it contains billions of web pages. Ngayon, kung dadagdagan pa natin ng 3.0 na version, or sabihin na natin parang papilitan natin, re-replace natin ng 3.0, imagine mo na lang yung amount na information na kailangan mong palitan, diba? Maraming web pages na kailangan palitan. Okay, number 4, okay, security. Okay, the user security is also in question since the machine is saving his or her preferences. Yan. So, yung security, kasi yung website is nalalaman niya kung ano yung mga gusto mo. Diba? Yung mga preferences mo. Ngayon, pwedeng, pwedeng i-target yan ng mga hacker. Diba? Pwedeng, dahil mahilig ka na mag-shopping using Lazada, o pwede kang i-attack gamit doon. Diba? Pwede na lang makuha yung mo, magpapanggap silang, gagawa sila ng website na kunwari nag-o-offer ng mga murang bilihin, ganyan. Ikaw naman dahil mura, bumili ka doon. Ngayon pagbili mo, meron yung natanggap mo yung product, pero nakuha na lang information mo. Kunwari gumamit ka ng card mo sa bangko, 'di ba? Pwede nilang gamitin yun na para ma-access nila yung pera mo sa bangko. Okay. Vagueness, the World Wide Web is already contain, parang naulit. So yung vagueness pala is certain words are imprecise. The word old and small would depend on the user. So mali itong nandito sa natin, presentation natin. Okay, so vagueness kasi, diba sabi ko nga, the computer uses logic. Okay, ngayon yung mga words kasi na may ibang meaning dun sa literal meaning niya, diba? So yung kung gagamitin mo yun, kunwari yung small, diba may other term pa yung little din, pwede rin yung little, diba? Kunwari nilagay mo small house, nag-search ka ng small house, bibili ka ng bahay na small, pero ang binigay sa iyo yung small na yung parang figurine lang, diba? Pwede yun na mangyari. Okay, so parang hindi imprecise yung mga certain words. Okay. Next is trends in ICT. Okay, ito yung mga trending sa ICT. Number 1 is convergence. Okay, it is the synergy of technological advancements to work on a similar goal or task. Number 2, social media. Social media is a website or application or an online channels that enable web users to create, co-create, discuss, modify, and exchange user-generated content. So, familiar na kayo dito, yung Facebook, YouTube. Okay, so there are 6 types of social media, and these are social networks. These are sites that allow you to connect with other people with the same interest or background. Okay, so aside from this, we also have bookmarking sites. These sites allows you to store and manage links to various websites and resources. Okay, so dito pala bookmarking sites. Okay, so example niyan si stumbled upon and si Pinterest.
Okay? Yung sa bookmarking sites. Alam niyo ba sa Pinterest? Siguro na ano niyo na rin yun, na kapag nagsa-search kayo sa Google, siguro naka-ano na kayo doon. Na-visit nyo na once or twice, diba? Si Pinterest. Or kung ano, try nyo i-search sa internet, si Pinterest. Nandun, yung mga madalas, mga DIY, ganyan. Okay, para mga tutorials, ganyan. Okay. Social news. These are sites that allow users to post their own news items or links to other news sources. Okay, so social news is news. Diba? Example niyan sa mga websites na pwede kang mag-post ng news. Diba? Media sharing allows you to upload and share media content. Okay, pag sinabi natin media content, mga images, music, and video, example, si YouTube. Okay, ano pa? Flickr, Instagram. Example pala dito sa social news is si Reddit. Okay, and si Dig. Okay, so try to search for that mga website, si Reddit, REDDIT. Okay, or si DIGG or Dig. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. So the fifth one is microblogging. These are sites that focus on short updates from the user. So microblogging, kung alam niyo yung blogging, okay. So yung mga website na to is mga lang, short updates lang, very short blog, kumbaga. Okay, example niyan is Twitter or Plurk, PLURK. Okay, so yung si Twitter, diba, magpo-post ka lang doon very short lang, then yun na yun, diba? Kahit nga sa Facebook, diba, pwede ka rin mag-post ng updates mo very short lang. Okay, mag-upload ng pictures, ganyan. Okay. Blogs and forums naman, websites allow users to post their content. Okay, so ito naman yung blog talaga. Okay. Example niyan is si Blogger, WordPress, and Tumblr. Okay. Next is ito, trends in ICT pa rin. Number 3 is mobile technologies. Yeah, so popularity of smartphones and tablets has taken a major rise over the years. This is largely because of the device's capability to do tasks that were originally found in personal computers. Okay, so ano na tayo ngayon? Portable na yung mga ginagamit natin na technologies. Okay, example niyan is yung mga smartphones natin or yung mga tablets na kayang gumawa ng mga bagay-bagay dati na sa mga PC lang natin pwedeng gawin. Okay. So, sa mobile devices, mga mobile devices use different operating systems din. Okay, like sa mga PC or sa computers, meron din silang mga operating systems or OS. Okay. So, hindi ko na nailagay dito, pero ang mga examples niyan is si iOS, kung meron kay Apple phone. Okay. Android OS, kung ang phone nyo is Android. Okay. BlackBerry OS, kung natatandaan nyo yung phone na BlackBerry. So, ang OS niya is BlackBerry OS. Windows Phone OS. Okay. So, phone siya na ang OS niya is Windows. Okay. Ang alam ko si Nokia meron. Diba? And Cherry Mobile din ata. Okay. Symbian, the original smartphone OS used by Nokia devices. Okay, so kung nagkaroon kayo dati ng phone na N93, N70, mga ganon. So, ang ginagamit niyang operating system is Symbian OS. Okay. We also have the Web OS. Okay, originally used for smartphones, now used for smart TVs. So, yung mga TV natin sa bahay, diba, yung mga TV ngayon is pwede ka nang mag-YouTube, diba? Pwede mo siya i-connect sa internet. So, yung ginagamit na operating system nun is si Web OS. Okay. Meron din yung Windows Mobile, developed by Microsoft. So, yung Windows Mobile naman is
ano siya, yung Windows talaga, yung ginagamit sa PC, pero para siya sa mga mini version, mga pocket PCs, ganyan, or mga smartphones na ano, na mayroong capability na same sa mga PC natin or computers natin. Okay, number 4, assistive media. It is a non-profit service designed to help people who have visual and reading impairments. A database of audio recordings is used to read to the user. So, ano yan? Para sa mga merong ano, impairments, diba? Yung meron silang kakulangan sa kunwari sa mata, diba? Bulag, ganyan. So, hindi niya nakikita. So, ang way lang niya is sa audio, diba? Para makapag ano siya. Yung assistive media, parang ano yan, kunwari, imbis na makikita, hindi nakikita niya ano, diba? Nung bulag, tao. So, ang gagawin niya, yung device niya is babasahin na lang niya. Okay. One example ng ano na yan, ng parang application niya is yung ginagamit ng mga driver, ang tawag doon, yung sasabihin niya kung kailan ka liliko, ganyan, diba? So parang ganun yun. Okay. Isa yun sa mga application niya. Kasi diba, habang nagdadrive ka, hindi ka pwedeng tumingin sa mapa, or pwede lang tumingin pero delikado. So ang ginawa nila, gumawa na lang sila ng parang audio na lang, ginawang audio na lang. So hindi mo na kailangan tumingin sa screen para tingnan yung map. Okay, so that is assistive media. Okay, so yun yung lesson natin for this session. Okay, so key terms natin, parang review lang. Static or web 1.0. Okay, a website without interactivity. Pag sinabi natin web 2.0 naman, it contains dynamic content. Web 3.0, a concept of World Wide Web that is designed to cater to the individual user. Okay, pag sinabi natin static, refers to the web that are the same regardless of the user. Taxonomy allows user to categorize, classify, arrange information. Hashtag, used to categorize posts and a website. Convergence, the synergy of technological advancement to work on a similar goal or task. And lastly, social media, a website, application, or online channels that enable users to create or co-create, discuss, modify, and change user-generated content. Okay, so ito yung mga key terms natin. Okay. So yan, thank you for watching. So hopefully marami kayong natutunan ngayon. And if you have any questions, you can send me an email at fernandezjohnjnb@gmail.com. Okay, or pwede kang mag-comment na lang dito sa baba ng video, sa comment section ng YouTube. Okay? Okay, and also yung activity ninyo or yung quiz ninyo is nandito sa description. Ilalagay ko dito sa description. Okay, so that be all. See you next time.